Hello guys! Gusto na kayo? Nadagdagan ka ba ng timbang ngayong quarantine? Tara, workout tayo. So before workout, makain ako nito. 2 nilagang itlog. Siyempre, para sa protina. And then, Vitamilk, yung banana. Pero mas maganda sana kung talagang yung saging. Kaso naubusan ako. Kaya ito ang ititake ko. Okay? So yun guys, isa pa ang dapat nating malaman. Pag nag-workout tayo, iwasan natin na magpahinga ng matagal. Pag inabot ka ng 2 minutes pataas na pahinga, tatamarin ka na. So siguro pahinga ka 1 minute, mga ganon. Then, doon ka sa kasunod na program mo. Huwag ka magpapahinga ng masyadong matagal. Tatamarin ka. Baka hindi mo na matapos. Okay?
remember guys, we can beat COVID-19 if we are mentally, emotionally, spiritually, and of course, physically fit. So guys, lagi kayong mag-ingat.